What's up guys? Ako pala si RS. Welcome sa Probi TV channel. Para sa video to guys, mamimitas tayo ng mga gulay sa tanim ni Papa. Magluto na ng pinakbet. So yun guys, simulan natin sa pagpipitas ng okra. So ito guys, meron tayong konting okra dito. So yun guys, bali siguro tama na to kasi marami tayong kuning gulay. Meron pang kalabasa, talong, ampalaya. So yun guys, ito na muna. Bali kailangan na sitaw, so meron na sitaw dito. Pwede na yun, tara, pwede natin. So yun guys, bali dito meron tayong kalabasa sa upo. So yun, titingnan natin kung may bunga dito. So alam ko meron dito kasi tapos kasi mamulaklak. So ibig sabihin may bunga na yun. So yun guys, ito meron siya. Pwede na ito. Matigas na, medyo panglag na. So yun guys, medyo maliit lang pero pwede na ito. So yun guys, bali meron tayong kalabasa. So doon sa dulo, meron doon tanim ng ampalaya. So tara, tingnan natin kung meron. So yun guys, bali meron tayo ditong malaki. Ito meron sana, kaya lang maliit din na natuloy kasi tinurok nung patakte. Pero sa taas meron pa, yun o, dahil pa sa taas. Mga bagong sibol ito, meron din. Ito yung malaking kunin natin. Pero ito yung naunang ibinunga, kaya medyo malaki na. Okay, tara. So yun guys, para may konting kagat ng konti, lagyan natin ng sili. Dali meron pa naman konti kaya lang medyo hilaw pa, hindi pa masyadong matigas. So guys, pwede na to. So yun guys, simulan natin sa paghahanda ng mga sangkap. Tara. So guys, tapos na yung palayaso, kalabasa naman.
So yun guys, kalahati lang kalabasa ang gamitin natin kasi masyadong madami na. So, ganun yung sitaw. So yun guys, isunod natin yung talong. Sunod natin yung okra. So yun guys, bali tapos natin hiwain yung mga gulay. So yun guys, kung mapapansin nyo, hindi ko tinatapon yung mga pinagbalatan ng tsaka yung sa laman ng kalabasa. Kasi gagawin natin itong pampataba. So yun guys, bali tapos natin ready lahat. So ngayon, magigisa na tayo. So yun guys, bali malambot na yung karne ng baboy. So ngayon, lagyan natin yung mga gulay. So yun guys, isunod natin yung talong. So yun guys, isunod natin yung okra. So guys, lagyan natin ng konti sili para medyo may kagat. So
So guys, lagyan natin ng konting tubig para malambot ng konti yung gulay. So yun guys, medyo malambot na yung mga gulay natin. So lagyan natin ng alamang. So yun guys, bali luto na yung pinakbit natin. Tara, hangin natin at kakain tayo. So yun guys, luto na yung pinakbit natin. So yun guys, kain natin to. Siyempre una natin ng sili. Ang paborito ko sa lahat, okra. Ito yung karne ko malambot. Yung lambot. Ayos. Ang talaya. Medyo malambot lang kasi medyo pahinog na siya. So yun, mahirap siya habulin yung crispiness niya. Pero ayos pa rin. Talong. Manamis-namis talaga pag bagong bitas. Sitaw. Labis talaga yung bagong bitas guys. Tamis. Tamis. Kalabasa. Masapog. Ano ba sa Tagalog yung masapog? Hindi ko malam. Basta masapog siya. Tawag sa Bicol na masapog. Parang paano ba sa Tagalog? Nahirapan ako explain eh. Basta, sarap. Yan. Yan. Karne. Pwede nang ipa-order. Siyempre, hindi mawala yung sili. Konti-konti lang. Labis guys. Yung karne, lambot. Tama na yung pagpalambot natin mga ginisa natin ng 15 minutes yung ano. Wala pa 15 minutes, mga 10 to 15 minutes yung karne ng baboy, lambot na.
The best talaga yung ano, Mama Sita's oyster sauce. Bali guys, yun lagi kong ginagamit kasi masarap talaga siya. Kahit di mo siya lagyan ng ano, ng ano yun, bechin. Good siya. Kasi yung alamang, the best. Tama-tama talaga yung ano, alat tsaka yung tamis nung naghahalo. Sabi na nakapalaman talaga yung kanin o kulang. Ayan guys, masarap talaga, manamis-namis yung mga fresh na harvest na gulay. Kaya siguro sa susunod, dadagdag ko pa yung tanim sa likod ng kubo. Siguro yung harap para magtanim tayo ng mga pechay na mga ilang piraso dyan para may pansog tayo sa mga lutuin natin. Yun guys, tapos ang video natin, isa namang successful video na gawa natin ngayong araw. Pinakbet na pinatas natin sa likod bahay sa mga fresh. And guys, tapos ang video natin. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa From TV channel, sa lahat ng mga tropa. Yan. Next ko na kayo i-shout out. God bless.